Sinumang pinagboxing ang dalawang oso para sa isang circus act sa Russia. Nag-ani ito ng negatibong reaksyon mula sa netizens dahil sa hindi makatarungang pagtrato sa mga hayop. Ang detalye ng balita, ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Mathay. At ako si Nina Richie Alago Flores. Ito ang mata ng Agila International at para po sa mga headlines ngayong gabi. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at iba pang mga opisyales ng gobyerno binigyang pugay ang mga manggagawa ngayong Labor Day. Bilang ng pamilyang nakakaranas ng gutom tumaas sa unang 3 buwan ng 2024. Russia nanawagang hindi isusuko ang alinmang teritoryo sa gitna ng giyera nito sa Ukraine. Centers for Disease Control naglabas na ng bagong inisyatibo laban sa labis na init. At Milwaukee Bucks at Philadelphia 76ers buhay pa rin ang karera sa NBA playoffs. Pinuri at pinasalamatan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang lahat ng mga manggagawang Pilipino sa kanilang mahalagang kontribusyon sa ekonomiya ng bansa ngayong Labor Day. Ipinahayag ni PBBM na importante ang papel ng mga obrerong Pinoy sa lipunan. Today, we stand in awe of the remarkable contributions of Filipino workers here in the country and also abroad. I offer them our gratitude and recognition as beacons of hope, as important pillars of our country's foundation. It has been their dedication and tireless pursuit of a better life for their loved ones which fuel the engine of progress in our nation. Tiniyak din ng Pangulo na rerepasuhin ang umiiral na minimum wage rate sa bawat rehiyon. Paliwanag ng Pangulo, kailangang ikonsidera sa mga sahod ng mga manggagawang epekto ng inflation rate sa bansa. As President, I call on the regional tripartite wage and productivity boards to initiate a timely review of the minimum wage rates in their respective regions with due consideration to the impact of inflation, amongst others, within 60 days prior to the anniversary of their latest wage order. Nanawagan din ang Pangulo sa Kongreso na magpasa ng batas na susuporta para matamo ng gobyerno ang job creation agenda. Kasama na rito ang Enterprise-Based Education and Training Program Law, ang Revised Apprenticeship Program Act at higit na pagpapatibay sa batas gaya ng Law on Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises para ma-maximize ang mga oportunidad para pasiglahin ang ekonomiya. Tiniyak naman ng Pangulo sa mga obrerong Pilipino ang pagsisikap ng gobyerno para higit na payabungin ang mga oportunidad para sa mga manggagawa. Ngayong Labor Day, nagbigay pugay din si Vice President and Education Secretary Sara Duterte sa mga manggagawang Pilipino. Pinuri ni Vice President Sara ang hindi matatawarang sipag at dedikasyon ng mga manggagawang Pilipino. Tinawag din niyang mga tunay na bayani sa makabagong panahon ng mga overseas Filipino workers, medical and security frontliners, community workers, mga guro at lahat ng nagtatrabaho sa pampubliko at pribadong sektor ng lipunan. Nanawagan din ang Vice Presidente na ipagpatuloy ng lahat kasama ang mga manggagawang Pilipino ang pagtahak para sa isang maunlad na kinabukasan ng Pilipinas. Samantala, pinuri rin ng mga senador ang mga manggagawang Pinoy at nangakong ipagpapatuloy nilang itaguyod ang kapakanan ng mga manggagawang Pilipino. Sinabi ni Senate President Juan Miguel Zubiri na naninindigan ang mga senador na ilaban ang mga karapatan ng mga manggagawang Pinoy. Kabilang narito ang pagkakaroon ng magandang sahod at ligtas na mga lugar ng trabaho. Kaugnay po nito, kinalampag ng mga senador ang mga kongresista na pagtibayin na
na ang Trabaho para sa Bayan Act na magbibigay ng 100 pesos wage increase sa mga manggagawa sa private sector. Aprobado na sa Senado ang panukala, subalit pending pa rin sa House of Representatives ang kanilang bersyon na dagdagan ng 150 hanggang 350 pesos ang sweldo ng mga manggagawa sa private sector. Paliwanag ni Senador Jinggoy Estrada, hinihintay na lamang nila ang bersyon ng Kamara upang mabalangkas na ang pinal na bersyon na siyang ipadadala naman sa Malacanang para lagdaan ng Pangulo at maging ganap na batas. Naghain din si Estrada ng panukalang batas upang unti-unting itaas ang basic salary ng mga kawani ng gobyerno. Ito ay bilang pagkilala ng Senado sa ambag ng mga manggagawa sa paglago ng ekonomiya ng Pilipinas. Sa pagdiriwang natin ng ika-22 taong anibersaryo ng Araw ng Paggawa, taus-pusong pasasalamat ang pinaabot ko sa walang sawang pagsisikap ng mahigit 45 milyong masisipag na manggagawang Pilipino. Ang inyong katatagan at dedikasyon ang nagtataguyod ng pag-angat ng ating bansa. Ang lahat ng ito ay pinagsisikapan natin upang makamit ang ating adhikain na mabigyan ng lahat ng manggagawang Pilipino ng disenteng pasahod, na magkaroon sila ng tinatawag nating work-life balance at maginhawang buhay. Samantala, walang inilabas na Temporary Restraining Order o TRO ang Korte Suprema sa natapos na April 30 deadline para sa consolidation process ng Public Utility Vehicle Modernization o PUVM program. Inihaan ng Transport Group na piston ang TRO laban sa modernization program ng gobyerno noong Disyembre ng nakaraang taon. Dahil walang TRO ay tuloy pa rin ang implementasyon ng PUVM program. Kaya ngayon nasa 10,000 mga unconsolidated jeepney sa buong bansa ang maituturing na kolorum ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Sa pahayag ni LTFRB Chairperson Teofilo Guadis, susundin pa ang due process. Habang sa ikalawang linggo naman ng Mayo ay magsisimula ang panguhuli ng Land Transportation Office and Philippine National Police sa mga kolorum na operators. Pero paalala ni Guadis na pwedeng ma-impound ang mga sasakyan ng mga mahuhuling kolorum at magbabayad sila ng 50,000 pesos na multa at pwedeng masuspindi pa ng 1 taon. Sinuspindi naman ng Land Transportation Office o LTO ng 70 araw ang lisensya ng isang driver ng isang bus matapos itong mawala ng kontrol sa kanyang sasakyan na nagresulta sa pagbangga nito sa ibang mga sasakyan na ikinamatay ng 3 katao at ikinasugat ng 17 iba pa. Ayon kay LTO Assistant Secretary Vigor Mendoza, isang show cause order ang inilabas laban sa driver at may-ari ng Original Transport Service and Multi-Purpose Cooperative Passenger Bus na may plate number na TXY610. Batay sa unang resulta ng investigasyon ng pulis, ang nasabing bus ay pa-southbound sa Commonwealth Avenue sa Quezon City ng gabi ng Lunes nang biglang mawala ng preno ang sasakyan sa kanto po ng Fair Lane Road sa Barangay Greater Fairview. Ang bus ay bumangga sa 2 motorsiklo at isang UV Express van na nakahinto lamang sa isang traffic light. Patuloy pa rin umusad ang bus pagkatapos ng banggaan at nakadulot ng pagkabangga sa 4 pang motorsiklo at isang taxi. Isa sa mga namatay ang isang rider na motorsiklo na na-run over ng bus at ang 2 iba pang fatalities ay mga pasahero naman ng UV Express van. Nakita sa isang survey mula sa Social Weather Stations o SWS na mula March 21 hanggang March 25 ng taong ito, tumaas ang bilang ng mga pamilyang Pilipino na nakaranas ng kagutuman noong unang quarter ng 2024. Batay sa survey, 14.2% ng mga Pilipino ang nakaranas ng involuntary hunger na tumaas ng 1.6 points mula sa nakaraang quarter ng 2023 na may 12.6%. Ang involuntary hunger ay tumutukoy sa bilang ng pagkagutom na walang makain sa isang pagkakataon sa loob ng nakalipas na 3 buwan.
Ayon sa SWS, ang pinakamataas na involuntary hunger ay naitala sa Metro Manila noong May 19 o na may 19%, sinundan naman ang Balanced Luzon na nasa 15.3%, kasunod ang Visayas na nasa 15% at Mindanao na may 8.7%. Bumaba naman ang involuntary hunger sa Mindanao mula sa 12 pababa sa 8.7%. Ang resulta ng survey mula sa SWS ay magkasalungat sa naunang survey mula sa Octa Research Group na nagpapakita ng pagbaba ng hunger rate sa bansa noong unang quarter ng 2024. Sa Octa survey, 11% o 2.9 million na pamilyang Pilipino ang nakaranas ng involuntary hunger na mas mababa ng 3% kumpara sa 14% to 3.7 million households na naitala noong huling quarter ng 2023. Sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pansamantalang isususpinde ng Energy Regulatory Commission o ERC ang operasyon ng Wholesale Electricity Spot Market o WESM kapag may red alert notice sa mga power grids ng bansa upang makontrol ang pagtaas ng presyo ng kuryente. Tiniyak ni Pangulong Marcos na ang pamahalaan ay kumikilos na upang gawing mas magaan ang pasanin ng mga consumers matapos ang serye ng mga yellow at red alert notices sa mga grid ng Luzon at Visayas sa nakaraang mga linggo. Ang mga yellow at red alerts ay dahil sa malaking pagtaas ng demand dulot ng matinding init na nararanasan ng bansa bunsod ng El Nino phenomenon. Binanggit niyang layo ng hakbang na itong mabawasan o maiwasan ang pagtaas ng presyo ng kuryente sa gitna ng kalamidad na dulot ng El Nino. Ang Wholesale Electricity Spot Market o WESM ay ang sentralisadong lugar kung saan maaaring magbenta at bumili ng kuryente bilang isang kalakal kung saan ang presyo ay tinitiyak batay sa demand at supply. Sa ilalim po ng Republic Act 9136, maaaring isuspinde ng ERC ang operasyon ng WESM o ideklara ang pansamantalang failure nito sa mga kaso ng pambansa at pandaigdigang mga kaganapan sa seguridad o likas na mga kalamidad. Ipinahayag ng Commission on Elections o COMELEC na posibleng pumalo sa 3 milyon ang mga botanteng rehistrado bago ang eleksyon sa buwan ng Mayo sa taong 2025. Ayon kay COMELEC spokesperson John Rex Laudianco, nasa 2,473,922 na applications ang natanggap ng poll body. Dagdag ni Laudianco, mas dumarami na ang mga Pilipinong nagpaparehistro dahil sa increased awareness ng mga tao sa kahalagahan ng karapatang bumoto. Batay sa datos ng COMELEC, nasa 454,313 ang nagparehistro sa Calabarzon, 367,869 naman sa National Capital Region, 286,190 sa Central Luzon, 176,584 sa Central Visayas, 135,654 sa Davao Region at 129,711 naman sa Western Visayas. Sa Cordillera Autonomous Region naman ang may pinakakaunting naitalang rehistrasyon na may 31,593 na sinundan ng Mimaropa at 61,344 at ang Caraga Region na may 64,857 registrants. Nagtala ang Department of Health o DOH ng kabuuang 77 kaso ng mga sakit kung saan 7 ang namatay na may kaugnayan sa init sa bansa mula Enero hanggang ika-29 ng Abril sa gitna ng mainit na panahon. Gayunpaman, ayon kay Dr. Vito Roque Jr. ng Health Epidemiology Bureau Health Office, hindi panlatiyak kung ang mga ito ay may kaugnayan sa heat stroke dahil hindi pa sapat ang kanilang datos. Ang karamihan ng mga kaso ng heat-related illnesses ay naitala sa Central Visayas, kasunod ang Soxargen, Ilocos Region at sinundan ng Calabarzon. Sa Soxargen, 6 ang namatay habang 1 naman sa Calabarzon. Unang iniulat ng DOH na mayroong 67 cases na mga sakit na may kaugnayan sa init sa mga estudyante kung saan isa sa naitala ay sa Ilocos Region at 66 sa Central Visayas. Kaya naman, inirekomenda ng ahensya na magpatupad ng alternatibong paraan ng pagtuturo sa mga estudyante upang maiwasan ang mga sakit dahil sa init. Susunod, kababaihan ng Australia nagmarcha kontra sa domestic violence. Rallyista at pulis nagkaengkwentro sa Germany.
At United Nations nagbabalak kontra sa ground offensive sa Rafah. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik na Mata ng Agila International. Sa bawat minuto na binibigay, ang bawat trabaho may kanya-kanyang husay. Walang duda talaga ang kakayanan ng Pilipino. Mula sa Pilipinas hanggang sa malayo. Maraming salamat sa bawat manggagawa sa mundo. Magpalamig ka muna sandali at alamin ang dapat nating gawin ngayong tag-init. Iwasan ang mahabang pagkababad sa init, lalo na sa tanghali. Magsuot ng mga damit na gawa sa cotton na makakapagbawas ng init sa katawan at ng mga protective gears tulad ng sunglasses at sombrero. Magdala ng payong lalo na sa mainit na panahon. Ugaling uminom palagi ng tubig. Tayo na't magpalamig muna, kasama ang Net25. This Ang Labor Day sa Pilipinas ay isang malawakang pampublikong pagdiriwang tuwing Mayo 1. Sa araw na ito, nagtitipon ng mga manggagawa sa buong bansa upang ipagbunyi ang kanilang masigasig na pagtatrabaho at humiling ng mas mainam na kondisyon sa trabaho at ng makatarungang sahod. Ang pinagmula ng pagdiriwang na ito ay noong May 4, 1886 kung kailan libu-libong manggagawa sa Chicago ang nagwelga upang humiling ng 8 oras kada araw na pagtatrabaho sa halip ng napakatagal na oras na ginugugol sa paggawa sa mga pabrika. Kilala ang pangyayaring ito bilang Haymarket Affair at nagsilbing simula ng isang pandaigdigang kilusan para sa karapatan ng mga manggagawa. Ang Labor Day ay opisyal na ipinagdiriwang sa Pilipinas taon-taon simula pa noong 1903 at itinuturing bilang isang pagkakataon upang kilalanin ang mga kontribusyon ng mga manggagawa sa ekonomiya at kaunlaran ng bansa. Noong parehong taon ay inorganisa ng Union Obrera Demokratika Filipina o UODF ang hiling na ang May 1 ay ipagdiwang bilang Labor Day. Sa kasalukuyan, ang unemployment rate sa bansa nitong nagdaang Pebrero 2024 ay bumaba sa 3.5% mula sa 4.8% noong Pebrero ng nakaraang taon. Samantala, ang employment rate naman ay tumaas sa 96.5% mula sa 95.2% noong nagdaang taon. Pagdating sa underemployment naman, bumaba ito ng 4 na puntos galing 12.9% noong Pebrero 2023 na ngayon ay nasa 12.4% sa parehong buwan ng 2024. Sa ngayon, ang mga labor groups sa bansa ay umaapilang dagdagan ng 150 pesos ang minimum wage upang labanan nga ang inflation at puna ng agwat sa pagitan ng minimum at living wages. Iniutos na rin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na suriin ang mga rate ng sahod sa bawat rehiyon at kinilala ang mahalagang kontribusyon ng mga manggagawang Pilipino sa pag-unlad ng ekonomiya ng Pilipinas. As President, I call on the regional tripartite wage and productivity boards to initiate a timely review of the minimum wage rates in their respective regions with due consideration to the impact of inflation, amongst others, within 60 days prior to the anniversary of their latest wage order. Nanawagan siya sa National Wages and Productivity Commission na suriin ang mga sahod kada rehiyon. Ayon sa ahensya, humigit kumulang 4.2 million ng mga manggagawa ay patuloy na naghihirap na makamit ang isang disenteng antas ng pamumuhay.
Idineklara na rin ng Ibon Foundation kamakailan na hanggang Enero ng taong ito, ang isang pamilyang may 5 kasapi sa Metro Manila ay nangangailangan ng 1,193 pesos kada araw o yan po ay 25,226 pesos kada buwan upang mabuhay ng sapat. Sa kasalukuyan, mayroong nakabinbing batas sa Senado na humihiling ng 100 pesos across the board na dagdag sa minimum wage sa mga pribadong sektor. At pagkaraan ng 20 taon, tinapos na ng United Nations peacekeepers ang operasyon nito sa South Kivu Province ng Congo. Alamin natin kay Pearl Rogacion ang mga detalye ng balita. Sinabi ng mga opisyal ng MONUSCO mission na winawakasan na nito ang operasyon nila sa probinsya ng South Kivu, Democratic Republic of the Congo. Mulaan niya sa 1 ng Mayo ang mandato ng misyon pati na ang responsibilidad nito na protektahan ang mga sibilyan ay natatapos na. Ang misyon na nagsimulang tumamlay noong Enero ay malilimitahan na lang ang operasyon sa North Kivu at Ituri. Batay sa kahilingan ng gobyerno, nagpasa ng resolusyon ng UN noong December 23, 2023 na babawiin na nito ang peacekeepers mula sa South Kivu ngayong Mayo. Maiiwan ang ilang unipormadong personnel bilang proteksyon ng UN staff at facilities, ngunit aalis ang mga ito sa 30 ng Hunyo. Ayon kay MONUSCO Head Bintu Keita, ang pag-iingat ngayon ng mga sibilyan sa South Kivu ay nakasalalay na sa security forces ng DRC. Unang dumating ang UN peacekeepers sa DRC noong 2003. Ang may 15,000 MONUSCO troops na nakadeploy dito ay nagsimulang umalis noong Pebrero sa kahilingan ng gobyerno ng Kinshasa na nagsasabing hindi epektibo ang mga ito. Pearl Rogacion para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. The motherland is not for sale. Ito ang pinahayag ni Foreign Ministry spokeswoman Maria Zakharova matapos lumabas ang balitang kinokonsidera umano ng Germany na dapat isuko na lamang ng Russia ang alinmang teritoryo nito kapalit ng $300 billion. Ang nasabing halaga ay parte ng frozen assets na pagmamay-ari ng Russian Central Bank. Karamihan sa mga pondong ito ay hawak ng Belgium-based clearinghouse na Euroclear. Kamakailan ay lumabas ang balita na nais gamitin ng Germany bilang leverage ang $300 billion na frozen assets ng Moscow para sa peace talks sa pagitan ng Russia at Ukraine. Pero iginiit ni Foreign Ministry spokeswoman Zakharova na hindi pwedeng ipagpalit sa salapi ng Russia ang alinman sa kanilang mga teritoryo. Nagbabala rin si Zakharova na hindi dapat galawin ninuman ang bilyon-bilyong pera ng Russia dahil tsak na makakatikim umano ng brutal na aksyon galing sa Russia ang sinumang magnakaw ng kanilang salapi. Nagkaroon ng mga rally sa buong Australia bilang tugon sa sunod-sunod na karahasan laban sa mga kababaihan. Nais ng mga protesters na ideklara ng gobyerno ang karahasan batay sa kasarian bilang isang pambansang krisis at magpatupad ng mas mahigpit na batas upang ito ay mapigilan. Ang mga pagkilos na ito ay sumunod sa isang survey na nagpapakitang isang babae ang pinapatay sa bawat average na 4 na araw sa Australia ngayong taon. Ayon kay protest organizer Martina Ferrara, layunin nilang kilalanin ng gobyerno na ito ay isang emergency at kumuha ng agarang aksyon. Sumang-ayon si Australian Prime Minister Anthony Albanese at inilarawan ang karahasan sa bayan o sa tahanan bilang isang pambansang krisis. This is indeed a national crisis and it's a national challenge. And we're facing this with a spirit of national unity. Today is about who we are as a nation and as a society. We recognise that governments need to act, but we also recognise that this is an issue for the whole of society. Ang klasifikasyon ng isang national emergency ay karaniwang ginagamit sa panahon ng baha o sunog sa gubat upang maglabas ng pansamantalang injection ng cash. Sa buong weekend, mayroong 17 rallies na naganap sa buong Australia na may tinatayang 15,000 na katao na nagprotesta sa lungsod ng Melbourne. Sinabi naman ni Prime Minister Albanese na nag-aayos siya ng isang pulong para sa mga lider ng estado at teritoryo ng bansa upang talakayin ang isang coordinated response. Nagsalpukan ang mga pulis at mga sibilyang nagpoprotesta sa Georgia.
Libo-libong mga tao ang nagtungo sa capital ng Georgia upang iprotesta ang kontrobersyal na Foreign Agents Bill. Ang panukalang batas na ito ay mag-aatas sa media at non-commercial organizations na magparehistro bilang foreign agent na nasa ilalim ng foreign influence kung higit sa 20% ng kanilang pondo ay manggagaling mula sa ibang bansa. Binato ng mga nagpoprotesta ng itlog at mga bote ang mga pulis. Nagtangka pa ang ilan na lumapit sa gusali ng parliament kaya gumamit na ng mga tear gas, stun grenades, rubber bullets at water cannon sa mga pulis upang paalisin ang mga nagrarally. 6 na pulis ang sugatan habang 63 katao naman ang arestado. Mariing kinundena ng European Union ang mga otoridad sa Georgia at nanawagan sila na dapat irespeto ng Estado ang right to peaceful assembly. Sinabi ni Foreign Policy Chief Joseph Borrell na hindi katanggap-tanggap ang paggamit ng dahas upang pigilan ang karapatan ng mga tao sa payapang pagtitipon. Mga UN experts at isang grupo ang umalma at sinasabing nakakaalarma ang pagtaas ng sapilitang pagkawala ng mga taga-Venezuela ngayong nalalapit na ang presidential elections sa bansa. Emi Kapilita Roja para sa report. Ayon sa Foro Penal NGO, may 273 kumpirmadong political prisoners sa Venezuela. 147 ay militar. 126 naman ay sibilyan. Ayon sa Foro Penal, higit sa kalahati ng mga ito ay wala pang sentensya, ngunit nakakulong ng mahigit sa 3 taon. Ayon sa Vice President ng NGO, ito ay patunay ng matinding persecution sa human rights activists o non-governmental political forces. Inuulat pa nito ang mga seryosong paglabag ng karapatang legal ng mga nakakulong na karamihan ay hindi maaring dalawin ng pamilya. Marami rin ang hindi binibigyan ng karapatang makapamili ng abogado. Samantala, sinabi naman ng UN experts sa Geneva na noong nakaraang taon nakakaalarma ang pagdami ng pwersadong pagkawala ng mga tao sa Venezuela. Ayon sa mga eksperto, nakitaan nila ng pattern ang mga ito, kawalan ng kalayaan, pagkakulong at pagkait ng pangunahing karapatan at proteksyon. Karamihan sa mga dinadampot ay mga miyembro ng partidong oposisyon o militar. Ito anya ay makakahadlang sa patas na eleksyon sa Hulyo. Sa 28 ng Hulyo, susubukan ni Pangulong Nicolas Maduro na makatatlong termino. Si Maduro ay inaakusahan ng pagpapakulong sa oposisyon at sinumang nais humamon sa kanya sa larangan ng politika. Kamakailan ay binawalan ng korte si Maria Corina Machado na tumakbo bilang presidente ng Venezuela. At nitong weekend, may 3 aktivista ang inaresto matapos ang opposition campaign rally. Emi Kapilita Roja para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Inakusahan ang mga pulis sa Germany ng labis na paggamit ng puwersa habang pinapaalis nila ang isang kampo ng mga nagpoprotesta para sa Palestine sa labas ng gusali ng Bundestag Parliament sa Berlin. Sa kampo, mayroong mga 20 tent na pinamumunuan ng 20 katao na nananawagan para sa pagtatapos ng pagpapadala ng armas ng Germany sa Israel at ang kanilang tinatawag na kriminalisasyon ng kilusang solidaridad sa Palestine. Ayon sa pulisya, nagsimula ang pagpapaalis sa kampo ng mapayapa. Ngunit nang dumating ang mga pulis na may bilang na 150 upang gibain ang mga tent, may mga 100 katao na nagtipon at tumangging umalis. Tinuloy ng mga opisyal ang pagpapaalis sa mga nagpoprotesta, ngunit hindi pa rin sila lahat naalis hanggang sa maagang hapon ng Biyernes. Dagdag ng pulisya na ang mga nagpoprotesta ay paulit-ulit na sumuway sa mga patakaran tulad ng pagprotekta sa mga green areas at iba pang mga kriminal na paglabag, kabilang ang pagpapalaganap ng kaguluhan at paggamit ng mga ipinagbabawal na simbolo at slogan. Sinasabing trahedyang hindi mailalarawan ang kauuwian ng Israeli ground operation sa Rafah. Ito ay ayon sa babala United Nations Humanitarian Chief Martin Griffiths. Marjorie Quintos para sa report.
Matapos mangako si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na maglulunsad ito ng opensa sa Rafah, nagbabala si Martin Griffiths ng United Nations na sakaling matuloy ito, walang humanitarian plan ang makakabawi mula sa kasiraang idudulot ng pag-atake. Habang nakikipag-usap ngayon ang Hamas sa Cairo, kasama ang US, Egyptian at Qatari mediators ukol sa truce, sinabi ni Netanyahu na itutuloy nito ang opensa sa Rafah, meron man o walang kasunduang magaganap. Ang Rafah ay silungan ngayon ng may 1.5 million Palestinians. Sumali na ang Washington sa ibang bansa at humanitarian organizations na nanawagan sa Israel na huwag idamay ang Rafah sa dahilang napakaraming sibilyan ang maaaring mamatay sakaling atakihin ng Israeli forces ang lungsod. Dagdag ni Griffiths, para sa daan-daang libong Gazans na tinakasan ng sakit, matinding gutom at labanan, ang Rafah ground invasion ay nangangahulugang mas matinding trauma at kamatayan. Marjorie Quintos para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Samantala, nanindigan pa rin si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa pagpapatuloy ng pag-atake sa Rafah City sa Gaza kahit mayroong peace deal na pinag-uusapan sa pagitan nila ng Hamas. אנחנו ניכנס לרפיח כי אין לנו ברירה אחרת. אנחנו נשמיד את גדודי החמאס שם, אנחנו נשלים את כל יעדי המלחמה, כולל השבת כל חטופינו. Idinagdag pa niya sa mga kaanak ng mga bihag ng Hamas na hindi ihihinto ng pamahalaan ng Israel ang kanilang mga pag-atake anuman ang mangyari sa peace deal na usapan. Ang mga pahayag na ito ni Netanyahu ay sumunod matapos ang pag-aaral ng Hamas sa isang posibleng peace deal. Ang Qatar at Egypt ay nanunulak bilang mga tagapamagitan upang magkaroon ng pagpapalaya sa mga bihag ng Hamas at ang pagtatatag ng permanenteng ceasefire. Wala pang konkretong plano sa kasalukuyan ng US para malika sa mga mamamayan ng Rafah sakaling magpatuloy ang Israel sa kanilang pag-atake. Ayon kay US State Department spokesperson Vedant Patel, uunahin nilang suriin ang credible plan ng Israel bago nila tugunan ang usaping ito. Susunod, isang iconic landmark sa Ukraine ang nasunog. Panibagong web browser na tatapat sa Safari at Chrome, inilabas na. At ang clutch performance ni Tyrese Maxey, sinalba ang 76ers. Iba pa pong detalye ng mga balita sa pagbabalik yan ng Mata ng Agila International. This portion is brought to you by Robic Builders. Alam namin ang iyong pagsisikap. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot kayang halaga. Kaya huwag ka na mangamba. Sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. Ilalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa new era, karamay mo kami sa bawat hamon.
kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay. Nagbabalik ang mata ng Agila International sa pagpapatuloy po ng ating mga balita ngayong gabi. 4 na patay at 4 pa ang sugatan na opisyal ng kapulisan sa barilang naganap habang nagsisilbi ng warrant sa Charlotte, North Carolina, USA. Ayon sa mga otoridad, 2 armadong suspect ang sangkot sa mahigit 3 oras na shootout na naganap sa nakabarikadang bahay. Bahagi ng isang task force ang mga opisyal sa pangunguna ng U.S. Marshal Service na nagbigay ng warrant laban sa isang kriminal na at-large para sa pagmamayari ng illegal arms. Nang dumating ang mga opisyal sa bahay na pinaghihinala ang pinagtataguan ng suspect, nagpaputok agad ang 2 armadong lalaki mula sa loob ng bahay kung kaya't napilitan ng lumaban ang mga pulis. Natapos ang engkwentro ng pasukin ng pulisya ang bahay sa Galway Drive, Shannon Park gamit ang armored car upang pasukin ito. Isang suspect ang natagpuang patay sa harapan ng bahay pagkatapos ng shootout at ang isa pang suspect ay nasa kustodiya na ng mga pulis. Patay naman ang isang 13-year-old na bata sa isang sword attack ng 36 anyos na lalaki sa Northeast London suburb. Ayon sa British authorities, may isa pang o meron pang 4 na nasaktan sa insidente. Nahuli ang suspect matapos patamaan ng stun gun ng pulis malapit sa Haynol subway station. Pagkatapos ng pag-aresto sa lalaki, agad na isinara ang mismong estasyon para sa investigasyon. Patuloy namang inaalam ng pulisya kung may iba pang nasangkot sa pananaksak. Samantala, pinaabot ni King Charles ang pakikiramay nito sa pamilya ng batang namatay. Kinondena naman ni Prime Minister Rishi Sunak ang pangyayari at sinabing walang lugar ang karahasan sa lansangan ng UK. Sa iba pang balita, sapilit ang pinagboxing ng isang sirko sa Russia ang 2 oso. Kita sa video, nakuha ng isang audience sa show ang 2 hayop, suot ang boxing gloves at shorts habang nasa loob ng isang ring. Nag-ani ito ng negatibong reaksyon mula sa netizens dahil sa hindi makataruang performance na kinasangkutan ng mga oso. Naghain ng petisyon si Russian animal rights campaigner Yuri Korechkik laban sa nakakahilakbot na circus performances. Ipinahayag ni Korechkik na isang malupitang pagtrato sa mga hayop ang pagturing ng circus sa isang animal fight na katatawanan. Hindi nagugustuhan anya ng mga audience ang ideyang ito at maraming social networks na ang nagdedemand na kasuhan ng circus organizers ng animal cruelty. Libo-libong mga millipede ang nagtipon-tipon sa Saipan National Park sa Taiwan. Ayon sa isang lokal na pahayagan, namataan ng isang tour guide ang malaking swarm ng insekto. Unang napagkamala ng tour guide na ito ay mga tuyong damo lamang, pero nang nilapitan na ito ay gumagapang na millipede pala ang mga ito. Ayon sa nakasaksi, halos nasa 40 to 50 meters ang haba ng pila ng mga insekto. Pinangambahan naman ang mga netizens na ito at posibleng senyales na may tatama na namang lindol sa Taiwan. 5 katao ang namatay at mahigit sa 30 ang sugatan sa isang Russian missile attack sa Black Sea port city ng Odessa. Makikita sa mga video footage ang pagsalakay sa daan-daang bomblets na sumabog ng sunod-sunod sa isang lugar malapit sa baybaying dagat. Ibinahagi rin ng iba pang mga larawan ang mga apoy na sumasaklaw sa mga cone-shaped towers at bubong ng isang institusyon sa edukasyon na kilala bilang Harry Potter Castle dahil sa pagkakahintulad nito sa isang Scottish baronial pile. Paniniwala ng mga otoridad sa Ukraine na ginamit ng Russia ang isang Iskander ballistic missile
at cluster munitions upang isagawa ang pagsalakay. Halos 20 residential buildings at mga pasilidad ng infrastruktura ay nasira rin. Ang mga cluster munition ay ginamit ng parehong panig sa digmaan at ang United States ang nagbigay nito sa Ukraine bilang bahagi ng isang military aid package noong nakaraang taon. Sa Papua New Guinea, naglunsad ang bansa ng training initiative upang sanayin ang mga lumahok kung paano gagawing prime tourist destination ang kabisera nitong Port Moresby. Lorin Quinola para sa report. Bilang isa sa Papua New Guinea China projects, ang China Ready program ay naglalayong magbigay tulong sa mga dayuhang bibisita sa Papua New Guinea, partikular na dito ang mga turistang Chinese. Nakapaloob sa workshop na ito ang paraan para mapataas ng hanggang 80% ang Chinese outbound travel agents, paglago ng Papua New Guinea tourism, culture and arts, industry-specific knowledge, China market overview at upang ipakilala ang Port Moresby bilang isang premyadong tourist destination na magbibigay daan din para sa iba't ibang produkto at programa ng bansang China. This program is key in the sense that it will now help us to prepare, whether it be hoteliers, whether it be transport, whether it be small bungalows, the catering companies, all service providers. It helps us to prepare for the Chinese tourists. And if we are prepared, definitely when they come, there's no disappointment. They will actually meet what the expectations are there for. So it's important that we prepare Papua New Guinea, and particularly Port Moresby, because Port Moresby is the face of Papua New Guinea, and Port Moresby must now prepare for Chinese tourists. Pinasinayanan ni Tourism, Culture and Arts Minister Easy Henry Leonard ang programang ito kasama ng Chinese Embassy Deputy Head Cheng Jiliang at ang tagapagsalita ng China Travel Online na si Marcos Lee. Si Lee ay kinikilala rin bilang isang may akda ng international bestseller How to Outsmart China. This program here, the China Ready program, is about enabling, allowing our people to understand and at the same time prepare for the Chinese tourists. Papua New Guinea has a lot to offer. It has a lot to offer in terms of one culture, in terms of flora and fauna, in terms of our people, especially our people. We have so much that we can offer, and that potential is there. And with this coming on board, we can now harness that potential and develop tourism in the country. Mahigit 6 na po ang dumalo at nakatanggap ng sertipiko bilang pagkilala na sila'y nakatugon sa isinagawang kursilyo. Lorin Hortaleza para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Tumaas ang shares ng automotive company na Tesla matapos makipagsosyo sa Chinese company ng Chinese search engine na Baidu. Lumabas ang balita kasunod ang courtesy call ng Tesla CEO na si Elon Musk kay Premier Li Qiang sa Beijing. Tutulong sa pagpasok ng electric vehicles ng Tesla paloob sa merkado ng Asya ang bagong deal na kanyang pinasok kasama ang Baidu. Ang mapping at navigation services umano ng Baidu ang makatutulong sa pagpapalaganap ng autopilot self-driving features sa loob ng China. Ang collaboration ng Tesla na isa sa pinakamalaking tagagawa ng electric vehicles at ng China na pangalawang pinakamalaking merkado sa buong mundo ay sigurado umanong makatutulong sa paglago ng kumpanya. Bagong ebidensya mula sa World Health Organization na nagpapakita ng labis na paggamit ng antibiotics noong panahon ng COVID-19 pandemic. Dahil dito, sinasabi ng ahensyang maaaring kumalat ang tinatawag na antimicrobial resistance o AMR sa mga dating pasyente ng COVID-19 na gumamit ng antibiotics noon. Ang AMR ay nangangahulugang wala ng epekto ang antibiotics sa katawan. Narito po si Rosel Feria para sa detalye ng balita. Noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic, sinasabing 3 sa 4 na pasyente o 75% ang binigyan ng antibiotics sakaling makatulong ito.
Ang paggamit ng antibiotics ay nasa 33% ng Western Pacific region at 83% sa Eastern Mediterranean at African regions. Ayon sa WHO, ang pinakamataas na gamit ng antibiotics ay nakita sa mga pasyenteng may grabe o critical na COVID-19 na ito ay nasa 81%. Ang antibiotics ay inaayon ng WHO batay sa Aware o Access, Watch, Reserve Classification batay sa banta ng Antimicrobial Resistance o AMR. Ayon kay Dr. Sylvia Bertanolio ng WHO, kapag ang pasyente ay nangangailangan ng antibiotics, kadalasang mas marami ang benepisyo kumpara sa risk kaugnay ng side effects tulad ng antibiotic resistance. Ngunit kung hindi kailangan ng pasyente ng antibiotics pero nabigyan siya nito, walang benepisyong maidudulot kundi banta sa kalusugan at pagkalat ng AMR. Ayon sa WHO, hindi napabuti ng antibiotics ang kalagayan ng mga may COVID-19. Ito anya ay maaaring makasama pa sa mga pasyenteng wala namang bacterial infection kumpara sa mga hindi tumanggap ng antibiotics. Binigyang diin ng WHO ang agarang pagkilos upang pagbutihin ang paggamit ng antibiotics upang mabawasan ang maiiwasan namang negatibong resulta ng maling paggamit nito sa pasyente at mga populasyon. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point. Napabilib ng ARC browser ang mga macOS at iOS users sa performance at disenyo nito. At ngayon nga ituwiran na ang pagdating nito sa Windows OS. Si JD Mahinay para sa detalye. Kilala si ARC browser sa kakaiba nitong collapsible sidebar na sinamahan pa ng vertical tabs at bookmark para bigyan ng walang tulad na karanasan ang mga gumagamit nito. Nauna nang ipinabatid ito sa mga Macintosh at iOS users sa mga naunang taon nitong na-launch noong 2022. Kaya ngayon naman ay susubukan ng The Browser Company, ang creator ng ARC browser, na kalabanin ang mga kilalang browsers ng Google at Microsoft na sina Chrome at Edge. Tinatapatan kasi ni ARC ang dalawa sa unique nitong features tulad ng command bar para sa navigation at mga tools na nakakatulong sa pag-browse sa web. Nagbibigay din kasi ito ng malinis na view sa mga users, lalo na kapag bibisita ang isa sa isang website. Customization. Ito ang kalimitang hinahanap ng mga users at ito ang isa sa mga naging edge ni ARC. Meron kasi itong features na tulad ng folder sa isang desktop computer. Mabilis din na maisaayos ito lalo na sa pick feature o pag-preview sa isang link bago ito buksan. May bubukas kasi na ARC mini browser na kung saan ay mabilisang mache-check ng user ang nilalaman nito gamit lang ang maliit na memory ng computer. Isang dagdag na bonus dito ay ang compatibility ng plugins ng Chrome na nagpadali pa sa paggamit kay ARC. At ang pinakamalaking bentahan ni ARC ay pinaandar ito ng Swift integration, isang programming language na sa kasalukuyan ay kinokonsiderang mas mabilis pa kaysa sa ibang computer language. Sa ngayon, available pa lang ang web browser na ito sa Windows 11, pero nasa proseso na ang paggawa ng Windows 10 version nito. JD Mahinay para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Buhay pa rin ang playoff hopes na Milwaukee Bucks kahit wala ng kanilang superstars at bigo naman ang New York Knicks na tapusin ang serye nila ng Philadelphia 76ers dahil sa late game heroics ni Tyrese Maxey. Vin Pascua para sa balita. Kumamada sina Chris Middleton at Bobby Portis ng tig 29 points para mapanatili ng Milwaukee Bucks ang kanilang laban kahit ilan sa kanilang star players ang may injury. Nagtapos ang laban ng Bucks at Indiana Pacers sa Game 5 sa score na 115-92 pabor sa kapunan ni Middleton. Gumawa si Portis ng 14 sa 24 na field goal attempts at nakakolekta ng 10 rebounds. Si Middleton ay nagkaroon ng 12
2 rebounds at 5 assists habang pinutol ng Milwaukee ang kanilang deficit sa 3-2 sa serye. Nakontrol ng Bucks ang laban sa kabila ng pagpapahinga muna ni Giannis Antetokounmpo sa isang calf injury at Damian Lillard para sa kanyang Achilles. Samantala, umiskor si Tyrese Halliburton ng 16 na puntos at nagdagdag si Miles Turner ng 13 para naman sa Indiana. Sina Pascal Siakam at Andrew Nembhard ay may tig-12, ngunit hindi pa rin sapat upang talunin ang pwersa ng Bucks. Nagawa ng Philadelphia 76ers ang miraculous comeback sa alang-alang ng late game heroics ni Tyrese Maxey na nakakuha ng 7 points sa huling 30 segundo ng laro 3-2. Maxey with 38. Maxey to tie the game. Tyrese Maxey delivers. Nakakuha ang Sixers rising star guard na si Tyrese Maxey ng 46 points para puwersahin ng Philadelphia na matalo ang New York Knicks 112-106 sa overtime para patahimikin ang fans sa Madison Square Garden. Sinuportahan naman siya ng reigning MVP na si Joel Embiid na nakakuha ng 19 points, 16 rebounds at 10 assists. Nasayang naman ang 40 points ni Jalen Brunson na umaasang matatapos na nila ang serye sa kanilang home court. Balik naman ang Philadelphia ang playoffs para sa Game 6. Para sa Balitang Sports, Vin Pascua para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. And 7 quick points. Susunod, isang rare bird na kuhanan ng kamera. Isang babaeng may double uterus nakapanganak ng kambal. At abangan ang iba pa mga istorya pagdating ni Alma Angeles at ng Net25 World News. Ang detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Open for business with Cesar Vallejos every Sunday, 9 p.m. Let's get together. Sunday 25. Sunday 25. Sa isang pambihirang pagkakataon ay nakuna ng photographer na si Michael Sanchez ang isang kakaibang ibon sa North America. Ayon kay Sanchez ay nag-aayos lamang daw siya ng kanyang bagong camera sa waterfall ng Oregon Hug Point bago sumikat ang araw nang makita niya ang maliit na ibon na lumilipad-lipad sa paligid. Natuwa siya sa kakaibang itsura ng ibon na kinilala bilang rare blue rock thrush at naisipan niya na kuhaan ito ng ilang mga larawan. Matapos naman ng isang linggo ay nag-trending siya at ang mga larawang nakuha niya na kinaaliwan ng mga netizens. Ipinasusuri ngayon ang larawan na nakuha ni Sanchez at kung ito nga ay mapatunayang authentic ng grupo ng local at national birds ay kikilalanin siya bilang kauna-unahang tao na naging matagumpay na makakuha ng larawan ng nasabing kakaibang ibon.
Labis ang saya ni Shelly Pasco dahil nanganak ito ng kambal. Ano po bang kakaibahan? Ang hindi pangkaraniwan sa kwento ni Shelly ay dahil isa siya sa 1 in a million na babae na may 2 uterus. Sabi ni Shelly, nalaman niya na siya ay may kondisyon, yung uterine didelphys. Ito ay isang bihirang kondisyon kung saan ang isang babae ay ipinanganak na may 2 uterus at 2 cervix. Dagdag pa ni Shelly, 2 beses muna siyang nakunan bago nabuntis mulit. Kaya lubos ang kasiyahan ni Shelly at ng asawa niyang si John nang muli siyang magbuntis at matagumpay niyang ipinanganak ang isang malusog na babae at isang malusog na lalaki. At dahil dyan, Ricky, ay may tanong ako. Excited ka? Excited ako talaga. Nagtataka ako kung bakit kung kailan Miyerkules ay doon tayo nagre-report ng matris. Bakit? Bakit nga ba, Nina? Diba? Bakit matris ang report ngayong Miyerkules? Bakit hindi ba dapat sa araw ng Martes? Ricky, ang tagal. Akala ko may punchline. Gusto lang natin tumawa yung mga manonood natin. Yes, so, lalo na po yung mga nanonood sa inyong mga bahay dahil syempre alam naman natin na holiday ngayon. So marami nag-take advantage. Kagabi ay umalis na ng Metro Manila at nagbakasyon kasama ng kanilang pamilya. Subalit, Nina, gusto lang natin bigyan talaga ng salute ang mga manggagawang Pilipino ngayong Labor Day. Ayan, lalo na po ang mga masisipag na empleyado at mga naghahatid ng serbisyo dito sa Net 25, di ba? Dahil sa atin walang bakasyon dahil hindi natutulog ang balita sa Net 25. At hindi ba nga sabi nga ng ating Pangulong Bongbong Marcos ay pinagkakapurin niya ang mga manggagawang Pilipino dahil talaga namang walang puknat sa pagtatrabaho. At alam mo yan, Ricky, tayong mga Pinoy kilala tayo bilang hardworking people. Tama. Hindi ba kaya naman ang lakas talagang makuha ang mga empleyado natin sa ibang bansa dahil kilala ang mga Pilipino na talaga namang napakasipag at punong-puno ng dedikasyon sa trabaho. At, alam mo ba, naalala ko lang, Nina, may isa nag-viral na reel. Tinanong siya, pag bago daw siya mamatay, Amerikano to, bago daw siya mamatay, ang gusto niya makitang huli ay mga Pilipino. Sabi, bakit? Kasi talagang we are just naturally not only hardworking, but you're naturally nice people. Kumbaga, good vibes tayo. Totoo yan. Nakakataba ng puso, di ba? Di ba? All over the world, isang pagpupugay po, happy Labor Day po sa inyong at sa ating lahat. Nako, pero ito, Nina, medyo hindi good vibes ang dalang hatid na balita sa atin ni Alma Angeles dahil patuloy pala ang kaguluhan sa mga universidad abroad. Alamin natin kung bakit. Subalit ngayon po, tandaan na narito kami ni Nina para maghatid ang balita sa amang dako na mundo. Muli, ako po si Ricky Matay. Ako naman si Nina Richie Alago Flores. Ito po ang mata ng Agila International. Para sa balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Net 25 World News. Take it away, Alma. Thank you, Nina and Ricky, for bringing us the latest news from here and around the globe. Now let's turn to tonight's top stories. In New York City, tensions flared at Columbia University. Dozens of police officers in riot gear cleared the building occupied by pro-Palestinian student protesters. The demonstrators vowing to resist eviction were protesting the ongoing conflict between Israel and Hamas. And South China Sea simmers, tensions rise in the South China Sea as the Philippines accuses China's Coast Guard of increasingly aggressive actions. A Manila spokesperson warned that water cannons used by Chinese vessels could endanger Filipino crew. And China's newest aircraft carrier, the Fujian, has begun its first sea trials. This key step marks China's growing naval power as it asserts itself on the global stage. And El Nino looms large. Millions face a major crisis fueled by an unprecedented El Nino event. And climate experts are warning of worsening conditions and call for immediate action to prevent catastrophe. Can timely intervention avert disaster?
Dozens of police officers in riot gear descended on Columbia University in New York City to clear a building occupied by pro-Palestinian student protesters. The demonstrators had vowed to fight eviction as they protested the ongoing conflict between Israel and Hamas. Take a look. We will not be moved by these intimidation tactics. You can see outside you now that the students are mobilized. There's hundreds of them here today. They will not be moved. We demand divestment. We will not be moved unless by force. Now, this incident is just one example of the nationwide struggle universities are facing to contain pro-Palestinian demonstrations. Similar protests have erupted on campuses across the country, leading to several tense standoffs. At the University of North Carolina at Chapel Hill, police moved in to clear an encampment detaining some protesters. Cal Poly Humboldt saw a week-long occupation come to an end as police arrested nearly 36 protesters who had seized buildings. Portland State University closed its campus due to an ongoing incident involving student protesters occupying the library. In a controversial move, Columbia University President Minosh Shafiq requested assistance from the NYPD to clear the occupied building and all campus encampments. She argued that the occupation was led by individuals who aren't affiliated with the university. The university's decision to call in police sparked criticism from some politicians. Mike Johnson, Speaker of the House, called for the resignation of President Shafiq, accusing her of losing control of the campus and failing to ensure student safety. Over the last few weeks, we've seen absolute lawlessness and chaos on college and university campuses across America. After I met with President Shafiq, it was clear that she has lost control of her campus and she needs to step down. The first and most obvious responsibility of a university administrator is to ensure the safety and security of their students. If an administrator cannot ensure that, they have missed their first assignment. Just last night, there at Columbia, students barricaded themselves inside one of the academic buildings. They fought with the maintenance crew there. They assaulted students. They broke through windows, destroyed property, hung in Intifada banners from the building. And the law enforcement was nowhere to be found. We're told that NYPD is outside the perimeter of the campus, but they have not been invited in. And they won't go until they are invited. What are university officials waiting on? New York City Mayor Eric Adams and police officials claim that the initially peaceful demonstrations have been hijacked by outside agitators with more radical agendas. But we have also will continue, and we have sounded the alarm numerous times before about external actors who are attempting to hijack this protest. Tonight, we're here to show you some example of these external actors who have no affiliation with Columbia University, and they are actively creating serious public safety issues at these protests. As the mayor has said, we are seeing professional external actors getting involved in these protests, including in the occupation of a university building. These people are not Columbia students. They are not affiliated with the university, and they are working to escalate the situation. We've observed, and you all have as well, a really concerning escalation of activity associated with campus protests broadly, and in particular with Columbia University over the past 24 hours. So this is two students who are trying to prevent the hall from being broken into, being intimidated by some others, as well as some of the external actors that we have been talking about. Now, tensions surrounding the Israeli-Palestinian conflict spilled over onto the campus of UCLA. And this was just recently leading to clashes between pro-Palestinian demonstrators and counter-protesters. Video footage captured the chaos, showing participants using sticks and tearing down barricades. Others launched fireworks and hurled objects in the dark, illuminated by laser pointers and flashlights.
The Los Angeles Police Department confirmed their presence on campus, working to restore order. And this follows a request from UCLA for assistance after reports of violence within the large protest encampment. UCLA Chancellor Gene Block acknowledged the situation in a letter posted today. He recognized the peaceful nature of many demonstrations, but expressed disappointment with the violent actions of some individuals. The unrest at UCLA follows the eviction of pro-Palestinian protesters from a building at Columbia University also today. Now, tensions are simmering in the South China Sea as the Philippines accuses China's Coast Guard of increasingly aggressive actions. A government spokesman in Manila warned that water cannon attacks by Chinese vessels could endanger Filipino crew. Now, this comes after a series of incidents in recent months where rival claims over waters and islands in the strategic waterway have led to injuries among Philippine personnel. The latest flashpoint occurred on Tuesday near Scarborough Shoal, where Philippine authorities say their Coast Guard and another government vessel were damaged by water cannons fired by the Chinese Coast Guard. The Chinese Coast Guard now has elevated the tension and the level of their aggression as well towards the Philippine Coast Guard vessel. This is the first time that we can say that the Coast Guard vessel has been subjected to a direct water cannon with that kind of pressure that even resulted to structural damage of the Philippine Coast Guard. China defends its actions, with a foreign ministry spokesman claiming the Chinese Coast Guard took necessary measures against what they call infringing Philippine vessels. On your first question, Huangyandao has always been China's territory. The Philippine Coast Guard ships and official ships has intruded into the waters of Huangyandao without the permission of China. This seriously violates China's sovereignty. China Coast Guard has taken necessary measures to drive them away in accordance with law. China urges the Philippines to immediately stop infringements and provocation and do not challenge China's strong determination in safeguarding sovereignty. The Philippines disputes this, with their South China Sea spokesperson, Commodore J. Tariela, stating the water pressure used was far stronger than before, causing significant damage to their vessels. Going to look at how it bended the railing of the Philippine Coast Guard vessel because of the water cannon. Obviously, that would be very fatal. Now, this incident coincides with a major annual military exercise between the Philippines and the U.S., a move that has angered Beijing. A key question looms: could these confrontations trigger the U.S.-Philippine Mutual Defense Treaty? Top U.S. officials have repeatedly stated that an armed attack on Philippine government vessels or personnel in the South China Sea would invoke the treaty. Meanwhile, China state media is reporting that the country's third aircraft carrier, the Fujian, has departed a Shanghai shipyard for its maiden sea trials. And this development is likely to raise concerns from the U.S. and put pressure on Taiwan's new government, according to analysts. Now, the Fujian launch in 2022 is larger and has a greater aircraft capacity than China's two existing carriers. It's also the first Chinese carrier equipped with electromagnetic catapults, which allow for more efficient aircraft launches. Experts believe the Fujian will be deployed with the East Sea Fleet responsible for the East China Sea, including Taiwan. And these sea trials are seen as a crucial step towards the carrier's official service. Chinese state television reports that with three carriers, China aims to maintain a constant presence in strategic waters through a combination of operations, training, and repairs. And this move is seen by some as a way for China to project its growing military power and deter the U.S. Meanwhile, China is also believed to be using the development to pressure Taiwan's incoming president, Lai Ching-te, who takes office on May 20th. China views Lai as a separatist due to his support for Taiwanese independence.
And Indonesia is on high alert after Mount Ruwang, a remote volcano, erupted 3 times on Tuesday. The powerful eruption spewed ash and lava kilometers into the sky, raising concerns of a potential tsunami. Authorities have issued evacuation orders for 12,000 residents living near the volcano. Fears of a massive wave prompted the deployment of a rescue ship and warship to help evacuate thousands from a nearby island. The volcanic ash cloud is vast, reaching as far as eastern Malaysia on Borneo Island. And this has caused a major disruption in air travel, with 7 airports forced to close, including the major hubs in Manado and Gorontalo. A 95-year-old resident who was evacuated described the eruption as terrifying. Gunung api? Iya. Kalau keadaan di sana bagaimana, Mak? Hebat. Apa hebat, Mak? Hujan batu. Hujan batu? Hujan batu. 2 kali. 2 kali. Yang kedua kali, sampai yang jauh-jauh kena. Indonesia's meteorological agency is closely monitoring the situation. Julius Ramapoli, head of Mount Ruwang Monitoring Post, emphasized the continued danger. The alert level remains at its highest of a 4-tiered system, and residents are urged to stay outside the designated 7-kilometer exclusion zone. And these precautions are crucial to avoid a repeat of the 2018 tragedy. Back then, a similar collapse triggered a tsunami near Mount Anak, Krakatoa, claiming over 400 lives. Following yesterday's report of a brutal sword attack in East London, we have a tragic update. A young teenager has been confirmed dead and several others sustained injuries. We're continuing to follow this developing story. Angela Patricia has the latest details. The attack occurred about 7 o'clock Tuesday morning. Police say the suspect used what appeared to be a samurai-type sword. They arrested a 36-year-old man after subduing him with taser-stun weapons. The incident is not believed to be terror-related. I want to confirm at present that we do not believe there is any ongoing threat to the wider public, and we're not seeking any other persons. The incident does not appear to be linked to any act of terrorism. Chief Superintendent Stuart Bell from London's Metropolitan Police says all 5 victims were taken to the hospital, where the boy died of his injuries. It is with great sadness that I confirm that one of those injured in the incident, a 13-year-old boy, has died from their injuries. He was taken to hospital after being stabbed and sadly died a short while after. The 2 police officers are in serious condition. We know now that during the incident, 5 people were injured, 3 members of the public and 2 of my local officers who were responding to the call. 2 of those members of the public remain in hospital. Thankfully, their injuries are not believed to be life-threatening. The 2 Met police officers are also currently in hospital with stab wounds. Both require surgery and have significant injuries, but we believe at this stage that they were not life-threatening. A 36-year-old is currently in custody. He was tasered here at the scene and arrested 22 minutes after the first call was made to police shortly before 7 a.m. this morning. Prime Minister Rishi Sunak called the stabbings shocking. London Mayor Sadiq Khan says he's absolutely devastated by the incident. Last week, Sunak criticized the mayor's record on knife crime in the British capital. According to official statistics, knife crime increased in London by 20% in 2023, with well over 14,000 offenses. Angela Patricia for Net 25 News. Meanwhile, in the wake of the recent London knife attack, another violent incident has shaken the UK. A 17-year-old boy was arrested in northern England today for attempted murder after a stabbing at Burley Community College in Sheffield. And this comes just days after a similar attack involving a student in Wales. Now, details are still emerging, but police responded to reports of an incident involving a sharp object around 8:50 a.m. local time. 2 adults suffered minor injuries while a child was also assaulted. Now, this latest incident follows the arrest of a 13-year-old girl in Wales who allegedly stabbed 2 teachers and a student at a secondary school last Wednesday.
Now let's shift our focus to Moscow, where President Vladimir Putin has unveiled a collection of Western battle tanks captured on the front lines in Ukraine. Among the array of vehicles showcased in the heart of the capital are a British Saxon armored personnel carrier, an American Bradley tank, a Swedish CV-90 German Leopard 2 tanks, and a French-made armored fighting vehicle. Now, these vehicles, adorned with country flags, serve as symbols of Russia's military prowess. Hovering above them is a red banner proclaiming our victory is inevitable, as Moscow exhibits equipment seized from 12 different countries in Ukraine. The display, part of a month-long exhibition coinciding with the Red Square Victory Day parade on May 9th, is part of President Putin's plan to glorify the invasion of Ukraine, continuing his tradition of using Victory Day to deliver anti-Western rhetoric. Ukraine has condemned Russia's display of captured tanks as an attempt to justify Putin's aggression by manipulating shared history. However, the Russian army has been replenishing the front line from its strategic reserves of armor, increasing defense spending and putting its economy on a wartime footing. The once unthinkable threat of untreatable bacterial infections looms large. A new report by the World Health Organization reveals a concerning trend linked to the COVID-19 pandemic, the overuse of antibiotics. This misuse could render these life-saving drugs ineffective, leaving even minor infections potentially fatal. Rosel Feria reports. Imagine a world where antibiotics, our life-saving defense against bacterial infections, no longer work. According to the World Health Organization, this chilling scenario could become reality thanks to the overuse of antibiotics during the COVID-19 pandemic. New research by WHO reveals a troubling trend. Despite COVID-19 being a viral illness, a staggering 75% of hospitalized patients worldwide received antibiotics, medicine useless against viruses. The advice was very clear right from the start. This was a virus. So it wasn't that there was any guidance or recommendation that clinicians go in this direction. But perhaps because people were dealing with something completely new, they were looking for whatever they thought might be appropriate. This just-in-case approach has potentially fueled the rise of antimicrobial resistance, or AMR, where bacteria become resistant to the drugs designed to kill them. The overuse was particularly high in critical COVID-19 cases, 81% globally, and regions like Africa, 79% for mild-moderate cases. This widespread misuse is concerning because the WHO study also found these commonly overprescribed antibiotics have a higher potential to create resistant bacteria. The only time you would use antibiotics when you've got a viral infection is if you had a secondary proven bacterial infection that was sensitive to those antibiotics. So in other words, they were not being used appropriately. And if you are the main harm, of course, is that if you are using antibiotics, you're increasing the likelihood of antimicrobial resistance to those particular antibiotics, so that when you do need them for your bacterial infection, they are no longer so useful. This research, based on data from nearly 500,000 hospitalized COVID-19 patients across 65 countries, highlights the urgent need for responsible antibiotic use. WHO urges healthcare providers to strictly follow guidelines and only prescribe antibiotics when a bacterial infection is confirmed. If you give somebody a medication that they don't actually need, you are always exposing them to an unnecessary risk. Every time you treat a person for any illness with any medication, a doctor will balance, will this medication do the job and prevent whatever the disease is, and is that a more important outcome than any of the potential risks? Will we be able to outrun the superbug threat? The answer lies in our collective action. By using antibiotics wisely, we can preserve these life-saving tools for generations to come. Rosel Feria, Washington, D.C., Net 25 News.
Up next, nearly 10,000 lightning strikes hit Hong Kong in a single night. We'll have the details on this electrifying storm. Plus, millions face a major crisis as an unprecedented El Nino event intensifies. Climate experts warn of worsening conditions. Can we avoid catastrophe? Stay tuned. We'll be back after this short break. Ngayong linggo sa Cine Throwback. The invincible might of Rome, like the talons of the falcon, it has closed upon every single continent, except here in Brittany, where a handful of indomitable Gauls continue to ridicule Rome and mock its imperial eagle. Any objections? It seems we stumbled upon a Roman construction site. Strange. What are the Romans up to? We're not going to let you destroy our forest. This has gone on long enough. Did everyone take a nice big swig? The potion isn't ready! Ngayong linggo, alas 12 ng tanghali. Dito lang sa Net 25. Let's net together. Net 25. Net 25. Welcome back. Hong Kong residents were treated to a dazzling yet disruptive light show overnight as nearly 10,000 lightning strikes crackled across the city. That's right, you heard me right, nearly 10,000. The storm, which began Tuesday night, wasn't just a light show, it packed a punch. The observatory recorded an incredible 5,914 lightning bolts in just 1 hour, leaving rain bucketing down and some airport delays. New territories east took the brunt of the strikes, but towering buildings across Hong Kong Island were illuminated by the constant flashes. Now, this light show won't be a one-night wonder. The observatory warns of more showers and squally thunderstorms throughout today and into Thursday. However, this night put a damper on the city's planned pyrotechnic show for May 1st, kicking off China's Golden Week. And it looks like Mother Nature might have her own fireworks planned. Sudden downpours have lashed parts of Saudi Arabia, causing flash floods that have disrupted daily life. Now, authorities were forced to close schools in several regions, including the central Qasim province, which was hit particularly hard. Videos captured cars struggling to navigate flooded streets, and residents described a night of heavy rain and strong winds. The National Weather Service issued warnings for strong winds, hail, and potential thunderstorms across the eastern province, capital Riyadh, and Medina. While the flooding wasn't as widespread in Riyadh, some schools switched to online classes as a precaution. Images showed maintenance crews working to clear flooded areas and repair damaged infrastructure. Heavy rains and flooding are not uncommon in Saudi Arabia, but major cities can struggle with drainage systems. Jeddah on the Red Sea coast has faced similar challenges in the past with deadly floods in 2009 and 2011. These latest storms come just weeks after severe flooding in Oman and the United Arab Emirates, where scientists believe climate change may have played a role. Now, millions face a major crisis fueled by an unprecedented El Nino event. Climate experts in New York warn of worsening conditions and call for immediate action to prevent further catastrophe. Can timely intervention avert disaster? Joanne Soriano reports from New York. The world faces a major crisis fueled by one of the strongest El Nino events on record. This, according to the newly appointed Climate Crisis Coordinator for the El Nino La Nina response, Rina Gelani. This El Nino event, just to say, this is one of the strongest we've had since 1950 when we started recording it. So about 40 to 50 million people affected in 16 countries. And I've just come actually a couple of days ago from flooded areas of Kenya and really seen the sharp end of it. So I met with communities who've basically had everything, their whole lives washed away.
Gailani, who recently returned from witnessing the devastation firsthand, describes the impact on communities as unprecedented. All of the communities are basically saying they have never seen an impact like this. So what we are facing now is, February was the hottest month in 100 years in the southern part of Africa. All of the harvest's gone. I'm sure Beth will talk more about that. And communities are basically looking forward, saying this is the end of their livelihoods as they knew it. Deputy Director General of the Food and Agriculture Organization, or FAO, Beth Bechtel, emphasizes the importance of immediate action to prevent further catastrophe. It's time to really, I think, step up our collective efforts to make sure that anticipatory actions that support people at the most critical stage of when a crisis like this really begins to take its toll is the most important approach that we can prioritize. And for us at FAO, this means farmers can protect their crops, their fields, and their livestock. And oftentimes we think about these products, these assets of farmers and livestock herders as sources of income and livelihood. But really, if you think about them at their very core, they're sources of food supplies, they're sources of nutrition. Looking ahead, Gailani warns of worsening conditions and projected impacts well into the next year. However, she remains resolute, asserting that timely action could avert further catastrophe. At the moment, there are projections that this is going to get worse and affect communities well into next year. But as Beth has said, if we act now and act fast, the world will have not another major crisis on its hands. We can prevent this. We know what needs to be done, and we can do it now with timely action. Gailani estimates that $3 billion is needed for prevention and mitigation efforts. Joanne Soriano reporting from New York, Net 25 World News. Thanks, Joanne. And that's it for tonight's broadcast. On behalf of the Mata ng Agila team, I'm Alma Angeles. Good night. This program is supported by Northview.